CALGARY. And that's Kuya Brandy, our LCV Filipino driver here. Ano kuya, wala kang LCV ngayon? Walang takbo? Saan ang takbo mo? Cochrane. Cochrane, as usual, yung mga ano no, katulad ng normal deliveries natin, Oo. Mag-ice cream muna tayo sa Cochrane, magpalamig muna kasi medyo mainit-init na. Kumusta naman kuya? Ilan taon ka na dito sa Canada? 8 taon pa lang naman. Oo, pero ilang years na experience mo sa driving? Oo, medyo mahaba-haba na. Siguro may 18 years na. 18 years sa iba-ibang bansa, no? Oo. Galing ka pa saan una? Sa Iraq. Iraq, oh. Tapos nag-Saudi rin ako ng 3 taon. Yun. 8 taon ako doon sa Iraq, tapos 3 taon sa Saudi. Okay. And then, eto, 8 taon na dito. 8 taon, oh. Galing ka, kasama ako sa mga sunete na ano nun, Oo. nakuha sa Pilipinas na papunta dito sa truck driver na. Oo. Oh. Pero, Medyo matagal-tagal din ang inantay ko, pero tingnan mo naman, worth it naman. Oh, yun. Pero kahit pa, kasi kung... Ayun o, darating na yung isang anak kong... tingnan mo, nakuha Darating niya na. lahat dito sa Canada yung mga anak niya dahil dito sa trabaho namin as a truck driver. Pero kasama si Kuya, isa na rin yan si Kuya kasama sa mga ano, nakuha doon sa Pilipinas. Hire ng company. Nag-hire ng company. Papunta dito. Ngayon, naging stable na, nakuha na yung mga anak. Diba? Actually, 100 kami lahat dito. 2 lang kami naiwan. Oo, 2 lang. Nung dumating kayo dito, Oo. marami kayo nakuha dati. Oo. Galing ko dito, marami sila. 2 lang kami naiwan. 2 lang. May panahon kasi Yan si Paring Peter. Si Paring Peter Dice, shout out sa kanya. Yun, Paring shout Peter out. Dice yan. Yung shutter namin dito, Oo. yung madalas nyo nakikita sa video. Nasa labas din eh. Umiyahe din. Ayun. So, ayun nga, nakuha, Nawala meron yan, nakuha dito, tapos dito na rin, dito na naging stable ka na dito sa trabaho mo, di ba? Oo. Mahirap pero masarap. Oo, No? mahirap. Tingnan mo, meron pa kaming alaga doon. Sa sarap ng buhay dito sa GFS. Ayun o, may alaga pa kami doon. Ayun, no? Nagdadagdag ng empleyado ng Gordon Foods. Ano kaya ma-advise mo doon sa mga tao sa Pilipinas na gusto makarating dito sa Canada as a truck driver? Kasi marami nagtatanong, paano ba ako makapunta dyan na truck driver? Actually, medyo mahirap pero masarap nga as in. Ngayon, kung gusto yung pumunta rito, actually hiring sila sa ano ngayon? Mercan. Yeah, Mercan. Yun nga lang, gagastos ka muna, talagang gagastos ka, kasama na yung talento mo. Kasi mag-i-English test ka muna doon. Pagka nakuha mo yung English, naipasa mo yung IELTS, yun. Okay yun kasi actually sa Mercan, may 4 na akong mga pinsan. Yun. Mga pinsan ko nandun sa Manitoba ngayon. Shout out sa kanila. Yun, mga Pinoy truck driver dun. Yung mga bukwel din, di ba? Oo, mga bukwel din. Nandun sila. Meron pang isa na parating din. Ayos, di ba? Nagpa-process ng papers ngayon. Coming from the word na galing sa Pilipinas, nakuha dito sa Canada. Yun ang tips niya. Ayun, so ano oras na to? Hindi lang natuloy na yung pinsan ko sana ang magpapa-road test sa kanila dyan eh. Kaso nga lang, sa pandemic, nagkaroon ng aberya. Kaya hindi ko alam kung paano mag-inquire na lang kayo doon sa Mercan, sa may Robinson Galleria. Yun, sabi yung building doon, naandun Mercan. Yung agency doon. Ayos. Yun yung nagpapapunta rito. Tara. Okay na pahinga. Tapos Okay. pictures na tayo. Sige. Salamat kuya. Yun. Ingat-ingat mga ka-truckers dyan. Truckers. Oy, saan ka pala sa Pilipinas? Oh, from Makati City. Makati daw. Ayos. Sige. Fort Bonifacio, Makati City. Fort Bonifacio daw. Okay. Sige, bye-bye. Mamaya, di ba?
moments later.